Ang umuusbong na kabuhayan ngayon ng mga taga-Calbayog ay turismo. Ipinagmamalaki kasi nila na sa buong Visayas, ito ang City of Waterfalls. There are 7 totals of waterfalls in Calbayog, pero ngayong araw, pupuntahan natin ang dalawa dyan. Pupuntahan natin ang kanilang pinagmamalaking Bangon at Tarangban Falls. Wondering how to get here? Makipag-ugnayan sa kanilang local tourism office para mabigyan kayo ng assistance kung paano pumunta sa kanilang mga tourist destination. Tikang Calbayog, Pakaday, 30 minutos. Mula Calbayog City ay sumakay ng van o di kaya jeep papunta ng Barangay Tinaplakan. Ito ang magiging jumping point natin papunta ng Bangon at Tarangban Falls. Tapos magbayad ka entrance tag 30 usa bawat usa. Magbayad ka 300 an tour guide. Pagka-day isag ka and magdara ka sa mga pagkaon, tapos pagbalik magdara basura. Ito. Pagka rin ni Dro Arellano nakilala pa sa diri sa Tarangban. Ang pagsama at pag-tour sa mga turista ang naging alternatibong trabaho ng mga taga-Calbayog. Mas nakilala kasi ang Calbayog simula nang bisitahin ito ng isang sikat na personalidad sa telebisyon, si Dro Arellano. What's up mga kalalag? So, andito kami ngayon sa Calbayog. So, may mission tayo ngayon. Ang gagawin natin ay magpo-falls hunting tayo. Ay sabi nila, ang Calbayog daw ang City of Waterfalls. Kaya papatunayan natin kung City of Waterfalls nga ba. Isang mahabang lakaran ang ating bubuin bago tayo makarating ng Tarangban Falls. Pero, huwag kayong mag-alala dahil pinadali na ng Tourism Office ang paglalakad dito. Ginawa na kasi ng hagdang-hagdang madadaanan para hindi mahirapan sa paglalakad ang mga turista. Bale, 500 steps ang ating bubuin para tayo makarating ng Tarangban Falls. Lagay ba dalunod? So, bali 560 steps yung bubuuhin namin para makarating lang sa taas. Sulit naman lahat ng pagod pag nakarating ka na sa tuktok at pag nakita mo na ang kanilang pinagmamalaking Tarangban Falls. Ito ang pinakamataas na falls dito sa Calbayog. Ang Tarangban Falls ang crown jewels ng Calbayog. Ang ibig sabihin ng Tarangban sa Tagalog ay tanaw, na ang ibig sabihin ay mataas na tinatanaw. Sulitin ang napakalamig na tubig ng Tarangban Falls. Matapos tayong magtampisaw sa Tarangban Falls, ay halina't puntahan naman natin ang kanilang Bangon Falls na nasa ibaba ng Tarangban Falls. Inuna lang naming puntahan ang Tarangban Falls dahil sabi ng tour guide namin ay mas mahirap daw itong puntahan. Dito naman sa Bangon Falls, hindi gaano kahirap ang pagpunta. Di mo na kasi kailangan maglakad ng malayo. Ang kailangan mo lang gawin ay sundan ng agos ng ilog pataas. Madami ang masasayang activity ang pwedeng magawa sa Bangon Falls, tulad ng pag-slide at pag-swing sa puno.
Guys, dito na nagtatapos ang ating adventure. Sana bisitahin nyo ang Tarangban at Bangon Falls ng Calbayog. Kita-kita tayo sa susunod na adventure ko. Shoutout ko pala kay Sir J. Baoy, kay Pinibol, Marlon Dante, tsaka sa Team Explorer.